paano magsaing sa rice cooker, unang kailangan syempre may kaldero ka, may rice cooker ka, yan. Tapos, kailangan natin ng bigas. Yan guys, bigas. Bigas pala natin guys, adjust ng rice. Ayan. Hindi ito umakalsa. Ayan. Pagkakan natin. Maganda yung rice natin. Isang beses na ako nagkakas na. Depende po sa inyo. Pwedeng dalawa. Pwede siyang dalawang dasan. Dalawang beses. Tapos na kami tubig. Sa mga hindi pa marunong luto ng kanin na may gas, magsaing. Itong pakalan na to, kanina na tinawag natin. Ito yung patatagan natin. Kung ilan yung nilagay natin, yun din natin yung ilalagay natin. One, two, since tatlong pakalan na nilagay natin guys, tatlong baso din ang nilagay na nakatulas na meron naman iba saan yung sukat saan yung sukat ito yung sukat ng bigas, yun din ang sukat ng tubig. Yan. Ilagay na natin siya sa rice cooker. Bago niyo ilagay yung kaldero sa rice cooker, kailangan punasan niyo muna yung kaldero. Yan. Takpan natin. I-on ang button ng rice cooker. Yan. Okay na yan. Hanggang sa lawang luto na yan kapag bumitik na, tumaas na to, at nagkulay orange na. Thank you for watching guys. Sana nakatulong. Ayan, luto na ang ating sinaing. O diba, mabilis lang magsaing. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Mwah! Thank you guys.